Yun ang ano, yung clean up sa Manila. What about the cleanup? Yung dalawa, Manila at Manila. I've been saying it, walang mangyayari sa kanilang paglilinis pag hindi pinagalaw yung dalawang kontratista ng tubig ng Metro Manila, Maynilad and Manila Water. Why? Because we keep on paying for sewer service which they are not rendering. They have been holding this contract for the past 21 years and malapit na ang renewal date ito. Wala pang nabibigay na wastewater cleaning plant that will clean up the sewer lines, the sewer waste of households in Metro Manila. 21 years na tayong bayad ng bayad sa kanila, wala naman silang binibigay na sewer cleaning, sewer water cleaning. Kaya ang tubig na dumadaloy sa Manila Bay ngayon, galing sa sewer ng mga bahay sa Metro Manila. So yung kanilang palabas, I call it showtime because they're merely showing people that they're cleaning, picking up garbage here, sludge, and nagpapala. Pero yung tubig na galing sa Imbornal, sa Poso Negro ng mga bahay, tuloy-tuloy pa rin sa dagat. So patuloy pa rin ang patay natin sa Manila Bay.